Mga idol, ano na nga ba ang nangyari sa mga MiL-Mi-17 HIP helicopter mula sa Russia na para sana sa Philippine Air Force? Ito nga po ay inaasahan bilang isa sa pinakamalaking proyekto ng AFP. Yan ang pag-uusapan natin. Para bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ang Philippine Air Force ay merong acquisition para sa mga heavy lift helicopters bilang parte ng second list ng Horizon 2 phase projects. Ang proyekto nga pong ito ay magpo-provide sa Philippine Air Force ng mga mas malalaking helicopters sa kanilang fleet. Ito nga po ay upang ma-meet ang combat at peacetime requirements sa kanilang tactical airlift at heliborne operations. Ang end user nga po sana nito mga idol ay ang 205th Tactical Helicopter Wing o ang 228th Airlift Wing ng Philippine Air Force, kung saan tatanggap nga po sana sila ng 17 units ng mga helicopters. Ito nga po ay parte ng Horizon 2 Phase Priority Projects ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program at may budget na 12.8 billion pesos. Ang acquisition mode dito mga idol ay original na government-to-government procurement kasama ang Russian government. Ngunit sa kasamaang palad mga idol ay na-cancel nga po ito noong 2022. Ang mas masakit pa dyan mga idol ay nakapagbayad na ng down payment ang Pilipinas sa Russia. Ito nga po ang Special Allotment Release Order o SARO na nagkakalaga ng halos 2 billion pesos na 15% initial payment. At ayon nga po sa mga reports mga idol ay hindi na nga po ito marerepand ng ating bansa. Mga idol, sayang nga po at hindi natuloy ang pagbili sa mga MiL-Mi-17 HIP helicopter mula sa Russia. Ito nga po sana ang magbuboost sa capabilities ng Philippine Air Force at upang mas paramihin ang mga mas malalaking helicopter sa kanilang hanay. Sayang din ang perang inilabas ng Pilipinas na mukhang hindi na nga po maibabalik. Habang ang kapalit naman nito mga idol ay ang pagbili ng 32 units ng mga Black Hawk helicopters mula sa Estados Unidos. Ang MiL-Mi-17 mga idol ay isang Soviet-designed Russian military helicopter family na na-introduce noong 1975. Ipinagpatuloy pa nga rin po ang production nito noong 2021 sa loob ng dalawang factories. Ang helicopter na ito ay kadalasang ginagamit bilang medium twin turbine transport helicopter at armed gunship. Ang helicopter nga pong ito ay unang lumipad noong 1975 at na-introduce naman noong 1977 at 1981. Sinimulan nga po itong i-produce noong 1977 hanggang sa kasalukuyan at meron na nga pong mahigit sa 12,000 units ang mga nagawang ganito. Ang ilan nga po sa mga operators nito ay ang Afghanistan, Angola, Argentina, Armenia, Azerbaijan, Burkina Faso, Cambodia, Cameroon, Chad, China, Colombia, Congo, Cuba, Czech Republic, Ecuador, Egypt, Ethiopia, Ghana, India, Indonesia, Iraq, Iran, Kazakhstan, Laos, Malaysia, Mexico, Montenegro, Myanmar, Nepal, Nicaragua, North Korea, Pakistan, Papua New Guinea, Peru, Poland, Russia, Senegal, Serbia, Slovakia, South Korea, South Sudan, Syria, Thailand, Turkey, Turkmenistan, Uganda, Ukraine, United Kingdom, United States, Uzbekistan, Venezuela, Vietnam, Yemen at Zambia. Habang former operators naman ito ang Canada, Czechoslovakia, Latvia, Lithuania at Soviet Union. Ang helicopter na ito mga idol ay pinapalipad ng 3 crew, isang piloto, isang co-pilot at isang engineer. Ito nga po ay may capacity na hanggang sa 24 troops. May haba nga po itong 18.46 meters, height na 5.65 meters, empty weight na 7,489 kilograms at gross weight na 11,100 kilograms. Ang maximum takeoff weight naman nito mga idol ay 13,000 kilograms, habang ang power plant ay dalawang Klimov VK 2500 PS 03 turboshaft engines. Ang maximum speed naman nito mga idol ay 280 km per hour, cruise speed na 260 km per hour, range na 800 km at service ceiling na 6,000 meters. Mga idol, sayang nga po at hindi na pa sa kamay ng Pilipinas ang ganitong klaseng eroplano. Marami na nga po ang mga bansang gumagamit ito na talaga nga namang maasahan at subok na. Bukod pa dyan mga idol ay nakakapanghinayang din ang down payment na binayad ng Pilipinas na hindi na maisasauli. Isa nga po sa naging dahilan kung bakit hindi natuloy ang proyektong ito ay dahil sa mga sanctions na ipinataw ng Estados Unidos sa bansang Russia.
Kaya't hindi nga po may bibenta ng Russia ang kanilang mga helicopters sa Pilipinas. Dahil kung magkataon mga idol ay mapapatawan din ng sanctions ang ating bansa. Kapag ganito ang nangyari mga idol ay mahihirapang makipagkalakala ng Pilipinas sa mga kalyado nitong bansa at mga kapitbahay na nasyon. Kaya't minabuti na nga po ng Pilipinas na dumistansya na sa Russia at i-cancel na ang proyekto. Kapalit naman nito mga idol ay ang karagdagang mga Black Hawk helicopters na binili ng Pilipinas mula sa Poland at Estados Unidos. May kabuuang total nga po ito na 32 units na mga brand new at moderno. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang pag-uusapan natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!